ngayon, sa bagong update ni Facebook, meron ng 6 na monetization tools. So, merong in-stream ads, fan subscription, brand collaboration, stars, paid online events, at saka yung instant articles. So, yun yung mga monetization tools. Monetization tools ang tawag sa kanila. So, ito yung mga ways na pwede kang kumita sa Facebook. Although, iba-iba sila ng requirements or iba-iba sila ng sistema, pero those are the ways na pwede kang kumita through Facebook. Pero sa araw na to, ang pag-usapan lang natin is instant articles. So pag sinabi mong instant articles, vlog siya. Hindi vlog, vlog yung binabasa. Ang vlog is yung pinapanood. So vlog siya, kaya kailangan mo ng website na ililink doon. Ang instant articles ay makikita mo lang sa mobile. Hindi mo siya makikita sa computer or sa browser, sa Facebook browser. Makikita mo lang siya sa Facebook app. Sa telepono lang siya. Ginawa siya para maging mas mabilis yung pag-load ng mga articles galing sa mga website sa Facebook app. Yun ang dahilan kung bakit ginawa yun ni Facebook. So, yung instant article, para siyang publishing platform. Para siyang blogger o kaya WordPress. So, doon ka nagsusulat, di ba, para sa mga blog mo. Pero yung instant articles, nasa loob lang siya ng Facebook. Hindi siya lumalabas. So, kung mag-open ka ng article galing sa page, nandun lang siya sa Facebook. Within Facebook platform lang yon. Hindi yun lumalabas. Kasi nga, alam niyo naman sa Facebook, ayaw niya nung mga link na lumalabas sa Facebook. Gusto niya, nasa Facebook ka lang lagi. Doon ka mag-i-interact within sa mundo ni Facebook. Kaya parang halos lahat na ng app ay ginagawa niya. Kung gusto mong manood, pwede ka sa Facebook. Gusto mong magbasa ng blog, diyan ka sa Facebook. Gusto mong magkaroon ng mga grupo, meron din sa Facebook. So, yun ang dahilan. Kasi ang gusto ni Facebook, lahat ng pwede mong gawin sa internet ay magagawa mo sa loob mismo ng Facebook. So, ito yung way ni Facebook para doon sa mga blogs, para hindi nalalabas. Within Facebook platform lang. Yun ang tinatawag na instant articles. So, mga articles siya or mga blogs, galing sa website mo, ililink mo siya sa Facebook. Tapos, si Facebook ay merong platform na ginawa para sa mga blog na yan. At pagka nag-click ka sa Facebook app nung article mo, dadalhin ka niya doon sa platform na yon. Mas mabilis yung platform na yon kesa kung bubuksan mo siya rekta sa website mismo. Mas mabilis yung instant article platform niya. Pag mabilis mag-load yung article, mas maganda yon sa user experience ng audience. So, mas gustuhin ng audience na magbasa through instant articles. Paano nyo malalaman na instant articles ang isang post sa Facebook? Ang ginawa ko, pumunta ako sa Facebook app. Kasi pag sa browser ko ginawa, o dito sa Facebook, screen share ko yung Facebook ko sa computer, hindi nyo makikita. Hindi natin makikita. Kasi nga pang mobile lang yung instant articles. So, ang ginawa ko na lang, in-screen record ko yung cellphone ko, tapos ipapakita ko na lang sa inyo. Ang ginawa ko, masok ako sa Facebook, and then naghanap ako ng page kung saan alam kong merong instant articles. Mostly, nang gumagamit ng instant articles ay mga publishers, yung mga nagpo-post ng mga news. Sila yung kadalasang gumagamit ng instant articles. So, para sa example na to, pumunta ako sa GMA News. So ito, doon na yan sa page ni GMA News Nasa page na tayo ni GMA News. And then, itong article na to, pag nakakita kayo ng icon na to, yung parang kidlat, so yun yung may instant articles. Ibig sabihin nun, instant article tong article na to, o yung blog na to. Pagka merong kidlat, instant articles yun. Kasi minsan, merong mga post na walang ganyan. So ibig sabihin, galing yung direkta sa website ng GMA News. Itong instant article, so galing to sa instant article ni Facebook. Tapos bubuksan natin siya. Tapos tignan nyo kung anong itsura ng instant article.
So, kung makikita nyo, para din siyang website. Pag pumasok ka sa isang blog o sa isang website, ganun din siya. Siguro ang ano lang, medyo minimal lang yung design niya. So, makikita nyo, meron din siyang title, meron siyang mga pictures, meron siyang headings. So, para rin siyang website. Ang kaibahan lang is, ito is nasa loob pa ng Facebook platform. Hindi siya lumalabas sa dun mismo sa website mo. Yun yung way para maalaman nyo kung ang isang article sa isang page ay instant articles. So, yung kidlat na yon, yung lightning icon. Doon naman tayo sa pros and cons ng instant articles. Pros muna, anong maganda tungkol sa instant articles? Siyempre, unang-una, pwede kang kumita. Yun ang main goal, kumbaga natin, yung kumita. So, pwede kang kumita sa instant articles. Mas mabilis ang paglo-load ng article pagka ang ginamit mo is instant articles kesa kung ikukumpara mo sa ordinaryong mobile browser lang. Ang cons naman niya, ano naman ang hindi maganda? Unang-una, medyo malaki yung required na readership nung website bago siya ma-approve for instant articles. So, ano ibig sabihin nun? Kung nakatry na kayong mag-set up ng instant articles sa view eligibility, kung eligible ka for instant articles, nakalagay doon set up. Tapos makikita nyo, kailangan yung mag-link ng website nyo. Tapos, minsan, may makukuha kayong message na hindi ko matandaan yung exact words, pero parang minimal readership yung website, kaya hindi siya po pwede for instant articles sa ngayon. Parang ganon. So, ano yung tinatawag na minimal readership? Ibig sabihin, hindi na-reach nung website mo yung requirements ni Facebook pagdating sa mga views sa website. Kumbaga, hindi pa marami yung nag-view ng website mo or nakakabasa ng mga article sa website mo. So, yun yung tinatawag na minimal readership. Sa totoo lang, hindi ko alam kung ano yung requirements talaga mismo ni Facebook pagdating sa instant articles. Pero mga nababasa ako na ang minimum readership daw dapat para ma-approve ka for instant articles is 1,500 views per day. Yun ang minimum na readership na tatanggapin ni Facebook. Halimbawa, nag-set up ka nga tapos hindi ka natanggap. So, yun ang kailangan mong gawin. Kailangan maka 1,500 views yung website mo every day for 10 to 12 days. Kasi po pwede ka uling mag-apply kung halimbawang minimal readership lang yung problema ng website mo. Yun ang isang cons niya. Yun ang isang medyo mabigat, no? Kailangan 1,500 views ng website every day. Parang medyo mahirap yun, lalo na kung bago lang yung website mo. Number 2, ito problema ko to eh. Kaya ako tumigil noon kasi yung instant articles, alam ko na siya nung 2013. Kasi nagbablog na ako noon eh. Ang problema, medyo technical yung pag-set up nung instant articles. Kaya ako techie. Hindi ako yung techie na tao, no? Hindi ako magaling sa paggawa ng mga websites. Kaya parang naalan ako ng gana. Tapos pinabayaan ko na lang siya. So, kung halimbawa hindi ka techie na person, medyo mahihirapan ka sa mga instructions ni Facebook sa pagde-design ng instant articles mo, at saka sa pagsiset up. Kasi merong mga technical terms, yung sa mga programming, pwede yung pag-place ng ads. So, hindi ko alam sa ngayon, kung mas pinadali na ni Facebook yung pagsiset up. Tignan nyo na lang, baka mas na ngayon, mas madali na kesa noon. Kasi noon talaga, hindi ko siya mag-gets. Kaya, inabandon ako siya. Tapos, requirements, so hindi ko nga alam kung ano yung requirements. Hindi rin sinasabi sa Creator Studio kung ano yung requirements. Basta pag eligible ka na sa tingin ni Facebook, bibigyan ka ng setup button. Tapos yun nga, yung readership, yun naman inabasa ko yan sa ibang website. Ang minimum readership daw na kailangan mong ma-reach para ma-approve ka sa instant articles is 1,500 views per day. Halimbawa, ang gagamitin kong website is yung galing lang sa free. Sa free ni Blogger tsaka ni WordPress. Ma-approve pa for instant articles.
O kailangan talaga bumili ka ng sarili mong domain name. So ipapaliwanag muna natin. Pag sinabi mong free, parang nakiki-host ka lang doon sa may-ari o nakiki-host ka lang kay WordPress at saka kay Blogger. Kaya yung link o yung URL ng website mo, sa huli is may nakalagay na wordpress.com o kaya blogspot.com or blogger.com. So, yun yung mga free. Kasi nakiki-share ka sa hosting ni Blogger o kaya ni WordPress. Pero pag sinabi mong bumili ka ng sarili mong domain name, so sa iyo yon, binili mo, ikaw lang ang merong nung URL na yon. So, yun ang pagkakaiba nila. So, yun nga, tinanong ko yung mga Indiano kung mamomonetize pa yung mga free websites lang. Ang sabi nila, mas mahirap daw i-approve ni Instant Articles yung mga website na galing lang sa free. So, mas maganda kung bibili kayo ng sarili nyong domain, domain name, custom URL, na gagamitin nyo para sa Instant Articles. So, panghuli is, paano ba kikita sa Instant Articles? May 3 ways para kumita ka sa Instant Articles. So, unang-una is katulad ng in-stream ads, maglalagay si Facebook ng mga ads doon sa article mo. Balikan natin yung video, tapos ipapakita ko sa inyo yung mga ads na inlagay ni Facebook. So, nandun na tayo sa loob ng Instant Articles. Tapos, ito. So, isa to. Tapos, isa rin to. Basta yung merong sponsored, so, ibig sabihin yan, ads yan na maaaring nilagay ni Facebook. Sa isang article na to, ang dami niyang ads. So, 1, 2, ito pangalawa, pangatlo, 4, 5, 6, 7. Yung article na ito lang, isang article lang to meron siyang 7 ads. Isang video at 6 na banner ads. Ulitin natin, paano ka kikita sa Instant Articles? Merong 3 paraan. Number 1 is yung ad placement nga ni Facebook. Ang pangalawa is yung tinatawag na direct sold ads. Ito naman yung mga ads na ikaw mismo, ikaw na publisher o ikaw na nagpa-publish ng mga blog, parang direktang pumunta sa iyo yung advertiser para magyan ng ads yung article mo. Hindi galing kay Facebook yung ads or hindi galing kay Google yung ads. Tapos pangatlo, branded content. Sa branded content, pwede kang gumawa ng article na galing sa pakikipag-brand collaboration mo sa mga brands o sa mga advertisers. Yun na lang muna, no? Salamat sa mga nanood, sa mga nakasama ko. Good day, monetizer. Salamat!